Okay, so today is the fourth day ng Phase 1 challenge ko dito sa Vantage Elite Funding Program. Okay, since may minimum 4 trading days nga, ano. Okay, so ang gagawin ko today is mag-execute ako ng trade, no? So mag-execute lang ako ng 0.01 lot size, no? Para lang ma-fully completed ko na itong Phase 1 challenge since ito na lang yung kulang ko. Okay? So punta tayo rito sa MT4 platform ko. So mag-execute ako ng trade dito kay GBP CAD. Okay, so that's at least 0.02, no? So execute natin to, magsisell ako rito. Okay, so there you go. So hintayin ko na lang muna na mag-run yung position ko rito, no, kahit at least 5 minutes, no. So no risk at all naman kasi ang result lang naman din dito is 15 USD, no. Pero ayun, kumikita nyo, daily time frame ito. Okay, so nandito yung stop loss ko, no. So napakalayo para ma-reach yung stop loss ko na yan. Okay. 2,000 years later. Okay, sige. So close ko na tong position ko na to para ma-complete ko na yung phase 1 challenge. Okay, so punta tayo rito sa dashboard ko. So refresh lang natin, no. Okay, so ayun, as you can see, minimum for trading days is check na. Okay, so fully completed na itong phase 1 challenge natin dito sa Vantage Elite trading program, no. So tingnan natin kung nag-email na ba. So ayun, naka-receive na nga rin ako dito ng email. Check natin, no. And ayun, so congratulations on successfully passing the challenge phase of the Vantage Elite challenge. Okay? Okay, so i-back natin kasi may isang email pa, no. Okay, so ito na yung evaluation account, phase 2, no? So, instant siya, no? So, as soon as na completed ko na yung phase 1 challenge is, ayun, no? Instant, nag-update agad, no? Nag-email agad si Vantage. And, ayun, ito, sinenda agad yung credential login ko dito sa phase 2 evaluation account, no? So, ayan, dito sa achievement, available na rin dito yung certificate of passing the phase 1 challenge, no? So, tingnan nga natin, download PDF. Okay. So, check natin, no? So yun, ito yung certificate of passing the phase 1 challenge, no. Okay, so hopefully, no, sa phase 2, no, magkaroon din tayo ng evaluation certificate, no. Okay, so dito sa dashboard ko, ayan, live na yung phase 2 challenge ko, no. So tingnan natin yung metric, no. And ayan, 25k. So dito yung objective natin dito is ayan, meron ding minimum for trading days pa rin, no. And then maximum daily loss pa rin is 5%. Max loss ng whole challenge is 10%, and then dito yung profit target na lang dito is 5%, no. So hopefully, no, mapasa ko to. So today is August 29, sana maipasa ko to kung kakayanin before mag-end this week, no. So ayun, no, update ko na lang kayo, no, kung maipapasa ko ba tong phase 2 or mag-fail ba ako rito. Pero hopefully, no, maipasa ko tong phase 2 na to. Okay? Okay, so here's the update ng phase 2 verification ko dito sa Vantage Elite Funding Trading Program. So ayan, as you can see, up na ako dito ng 5%, which is nahit ko na yung profit target ng phase 2, no? So tingnan natin dito sa view metric. So yan, as you can see, 'di ba, kanina, no, August 29, kaninang morning. So tinapos ko lang yung 4 days na kailangan kong mag-trade, no, dahil yun yung requirement sa phase 1. Okay? And then after nun, after kong mag-execute ng trades, no, which is 4th day. So ayun, instantly na-receive ko kaagad yung phase 2 verification account ko, no. And then yun nga, ang ginawa ko is natulog lang ako konti. And then ayun nga, after kong ma-receive yung account credential ko para sa phase 2 verification ko. So ayun, nag-take na agad ako ng trade, no. So kaninang Asian session, so yung number of trades na tinake ko dito para ma-hit ko yung profit target na 5% is 3, no. So ayan, kumikita natin dito, ayan, 3 total of trades, no. And then ayun, kumikita nyo rito sa trading goals, ayan, profit target 5%, check, no. So lahat check na. And then ito na naman sa minimum for trading days, no. So dito sa phase 2 verification, so meron pa ring minimum for trading days. And since this is my day 1 sa phase 2 verification, so yun, kailangan ko na namang maghintay ng another 3 days pa, no. So bukas Friday, so second day, so aabutin na ako nito ng next week, no. So next month na. So Monday,
Tuesday. So by Tuesday, so fully completed na itong phase 2 verification ko dito sa Vantage Elite Funding Trading Program, ano. And ayun, ang gagawin ko na lang, so ika-second day ko bukas is mag-execute na lang ako ng trade which is 0.01 para lang ma-counted yung number ng trading days ko, and then so on, no, Monday, Tuesday, so ganun din yung gagawin ko, mag-execute ako ng 0.01. Okay? So, yung mga tinake kong trades dito is actually ito. Dito tayo sa account history. So, ayan, GBP CAD and kay Gold, no? So, itong trade ko sa GBP CAD, ito yung shinare ko dun sa private channel ko, ano? So, ito yung setup, buy setup. Okay? Pero, itong setup na to is actually failed setup siya, no? Kasi, ayan, nag-turn around yung market until bumalik sa break-even point ko. Okay? So, dito is nag-close ako ng trades dito kasi ang ginawa ko dito is manually ko lang siya ikin-lose, no? So, ayan, naka-profit ako rito ng $151 which is ito. Okay? And then, nag-proceed ako sa next setup ko which is kay Gold. Ito yung second setup ko. Nag-sell ako dito kanina. Okay, so lahat yan dito na-share ko dito sa VIP channel ko, no, sa Telegram. Okay, second trade is ito kay Gold. Nag-profit ako rito ng $238, no? Pero ang nangyari kasi dito is ayan, nag-set agad ako rito ng break-even point. Ayan, so makikita nyo, nag-set agad ako dyan. Nung nag-profit na, nag-set agad ako dyan sa break-even point. Dahil nga syempre medyo ayokong magpakampante, no? Kasi nasa phase 2 na nga ako. And then ayun nga, ang nangyari dito is nag-turn around yung market hanggang sa bumalik sa entry ko. Okay? Pero yun nga, ang ginawa ko dito is nag-manually close ulit ako dito. Okay? And then I took another shot which is ito sa another sell setup ko na to. Ito yung confirmation entry nitong sa setup na to. Ito, 30 minutes time frame kasi ito, no? So risk entry yung unang ginawa ko dyan. And then yun nga, nag-profit ako pero yun nga, bumalik sa entry ko. So na-out na agad yung first position ko na. And then pinasukan ko siya ulit, no, dito sa confirmation entry na to. So dito nag-stick na ako rito sa setup ko na to. And ayun nga, so nakatch ko yung buong setup na yun and na TP hit. Actually dito is dito pa lang, no, at that point pa lang, at that level pa lang is na-hit ko na yung 5% profit target ng phase 2 verification, no, kaya manually close na ako. Pero itong setup na to is actually ayun, no, successful setup siya, no, TP hit yan. So ayun, nag-profit ako dyan ng $887, no, which is yung nagpapasa sa akin ng phase 2 verification. So dahil dito sa successful setup ko na to dito kay Gold. So yun, that's how I pass itong phase 2 verification, no. So ito, explain ko na lang din ito, no, kung bakit ako nag-sell dito kay Gold. So dito is actually nagkaroon dito ng mitigation sa PUI na to. Okay, so that is 30 minutes order block, and then ang ginawa ko dito is naghanap lang ako ng confirmation ko dito para sa entry ko, no. So along with the order flow alignment, no, dito sa mitigation sa higher time frame PUI na to, no. So basically nasa 1 hour time frame ako nag-entry nun. I mean 1 minute time frame, no, which is dito. Ayan. Okay, so 1 minute structure nung nagkaroon ng first structural break, and then nagkaroon ng pullback dito sa extreme zone na yan, so in-entryhan ko yan. And then ang stop loss ko is above 50% nitong 30 minutes PUI ko na to, no. Okay, and then ayun, so nakatch ko yung whole move na yun. So medyo nag-slow pa nga yung market dito, ano, and then eventually tsaka na siya bumagsak talaga. So nakita niyo naman, 'di ba, bumagsak talaga si Gold kanina, no. So, ayun, grabe yung pagbagsak niya starting from here, no? Kung saan nakatch ko from the top, no? So, ayun, no, grabe yung pagbagsak niya, no? So, dahil to dun sa news na sa unemployment claims, no? Dahil nga positive si USD. Pero yun nga, ngayon, grabe naman din yung ginawang pullback ni Gold, no? And actually, eto, may trade ako dito, may current trade ako rito na pinasukan sa personal port ko. Okay, so hopefully, no? Hopefully na mag-materialize din itong setup na to. So, yun, that's how I really hit the profit target ng phase 2 verification, which is yung 5%, no? So, yun, ang gagawin ko na lang is tatapusin ko na lang itong pending days ko rito, no? Dahil nga first day ko pa lang today. Okay? So, kung interested din kayo dito, guys, na mag-try ng challenge dito, bumili ng challenge. Okay, so meron akong link dyan, nandyan sa may description, no? Click nyo na lang yung link. So, yun lang. Peace out and God bless sa inyong lahat.